Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba? Luging turis kay Kapten. Libre. Libre. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Ladies and gentlemen, welcome po sa aking panibago na naman na mukbang edition. Yes, no? Mukbang edition and ever. Ito ang Dunkin' Donut pasalubong na by Dunkin' Donut pasalubong. So, meron akong donut dito. Anong mga pangalan nito? Tapos melty. Ito. Mga bestseller lang. Dalawa na kaniyan bestseller man ito na kayo. Tinod lang ko katilog milti. Karang tayo ko. But Melty. Pero sa unahon na ko itong Black Forest. Usang iring Black Forest. Manskin. Kilawan ka niyo. Barbarian. Melty. Excited juga nih, ini nani ba? Grabe oh. Grabe, chocolate. Oh, gikan dari hantu dari siapa nih chocolate? But Grabe. Dunkin' Donut oh. Grabe. Naay mani, naay pacing food, usang iring. Grabe oh. But
Kanina isa dali. Kanina. Kulit taste ko nga. May marshmallow, may mani. Grabe. Ito mo isang ngalala. Sabi ako naman, totoo no. Kasi masarap crispy donuts ba o kanindang donut. Way makalupig ato lamig juga ito ila ha. Talasa. Aris pumahan lang ni okay, pero talasa wala eh. But Dali arang magsawa ni. But Milky Bear. So, hanggang sa muli mga kabingka no, kay kani blur ako sa mga paglasa ni. But Kanina mo din nila sa desa milk tea luod sudas milk tea kanina isa kay bestseller man po daw kami ni natawad kay isa ako isa kay station dito puro din mga bestseller no bestseller man ako no ni lang kay ako di ko higay yan uda ni dabe mo ni lasa sa milk tea. Okay lami ang milk tea. Oko. Loon pa kay donut niya natin milk tea pero muda ang naong ito ang nagtuli mga kami kakiloon na kayo. Ito po si DJ March Barrio. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.